ABC Travel Vlogs Philippines. Biglaan sa akin na akong doya. Kuya? Oo. Yan. Magkano siya? Anong ano sir? Ito na lang? Or Yung black, walang black. Black. sir, maliit lang po yung dark chocolate. Magkano yung magkano? Ito yung ano, chocolate na. Magkano yung malaki? ah, Sir, 31 po yung malaki. Ito, 17 pesos. O yung tattoo ano? Ito na lang sir. Mamaya na lang, no? Okay. Mag-ikot pa ako.